Good morning, youngsters! It's another day. Today is Sunday. And free pa din ako. Kung bago po kayo dito sa aming channel, ako po si Yen. And welcome back sa ating mga suki dyan, sa mga youngsters, mga lalabs ko, sa mga blenders. Maraming salamat po sa patuloy na panunod ng aming vlogs. So, yes, share ko lang sa inyo kung ano yung nagawa namin kahapon. Kaya hindi natapos-tapos yung aking pag-video. Tinapos ko lang dun sa kumakain kami kasi madami akong ginawa, napagod na ako kahapon, no? Ayan pala, oh, nag-decorate na ako dyan. Natapos ko na siya kahapon. Ayan. Diba? Maganda na bang tignan? Maganda na, no? Tapos, mayroon din akong isang nilagay dyan, si Elf. Ayan siya. Dyan muna siya. May ilalagay pa ako dyan, pero hindi ko pa alam kung ano. Punta naman tayo dito. May Christmas tree na ilaw dyan. Tapos, meron akong nutcracker. Nag-iisa lang siya. And then, I've decided to put this Santa Claus something dito sa... Dapat sana sa bintana namin sa labas. Kaso sabi ko, dito na lang kasi medyo plain siya. Gusto ko medyo madaming mga decors ngayon. Madami as in more than one. Kaya 1, 2, 3. Lahat ng nabili namin, ito yung pinaka-favorite ko at the moment. Ayan siya. A carousel with 3 horses. All the way. No. And a one-horse open sleigh. Hey! Oh, okay. Ang aga ni Bana naglinis ng mga dahon dyan. Sa kapitbahay kasi yan, oh. Kasi ang daming dahon dito. Ah, yun na yung mga Christmas decors ko dyan, oh. Ang aryat gion. Nope! Ay nako, gikapoy kay ko. Mga lalabs, hindi ako nakapag-vlog. Hindi talaga ako nagva-vlog pag medyo daming ginagawa sa bahay kasi minsan hindi na matapos-tapos yung gawain sa bahay kasi palagi na tayong nagva-vlog tapos baka one day masampal na tayo, diba? Likay-likay din sa sampal, diba? Kita nyo yan? Pinalabas ko na kay Bana yung Christmas decor namin. Ayan. Binuksan niya para lumabas daw yung amoy ba? Yung mga amoy na 1 year na natinago. So, nag-lunch now pala kami. Si Sophia din uminom na ng gatas. Kumuha ako nung yan, nakalabas yan kasi kumuha ako nung grill panini para kay Bana. First time niyang itry. Sabi niya, hindi din niya nagustuhan yung medyo tomato, medyo rich daw masyado. So, namalansya na ako. May isang naman yung mga mga tuwalya, mga beddings ni Bana, nasa dryer na. Tapos, eto, meron pa akong labahan dyan para naman yan sa mga beddings ni Sophia. And so forth and so forth. Ay, hindi ko na share sa inyo yung pala,
Yung almond ba na binili namin sa IKEA. Ito pala, oh. Yun na lagi, hindi mag-vlog lagi. Ito, oh. Yung cafe wrap. Cafe wrap is memorable moments with laughter and biscuits. Where Swedish yun ha, yung mga taga-Sweden dyan. Alam nyo yan, ano yung cafe wrap. Pero ano daw to siya eh. Oatmeal cookies. Ayun. Tapos nilagay ko siya sa lalagyan kasi pag hindi mahupas siya. Ayan oh, mahupas, mag-soft siya. So nilagay ko 2 container na ganyan, yung isa andun. So nag-relax muna ako. Wala pa muna akong nagawa ngayon. Tignan nyo, yung 2. Yung pagbaba ko, ganito na yung bahay. Super chaos, as in binagyo, storm here, yung mga pastos ni Sophia. Ayan o, hinahanda ko na yung para sa Christmas tree sana, pero tignan ko lang kung kayanin ang aking powers ngayon. And then nakita nyo yung na-request ko kay Dada. Ito, lapitan natin. Ayan siya. Ayan, nilagay ko ng ano, first time niya naghang ng picture frame. Tapos pansin nyo, yung empty dyan, mag-ano pa ako, mag-print. Tapos yung sa taas, medyo napangit ng pagkagawa ni Bana. So, yan yung Santa. Ito yung ano, sa kasal namin ni Bana. Ayan oh, I'm so pretty pa dyan, you see? Super pretty and super fresh. Ayan. Tsaka ito, binili namin to sa Paris. Nung pumunta kami. Ayan. So, diba? Make a wish. Ayan o. Kaya is nakaligo na. Niligo ko siya. Kasi pag mamaya naman gabi, makatulog na naman yan. Or mainarte na naman. At saka ako pag sobrang pagod na. Kaya niligo ko na siya. Ngayon nagpajama na agad-agad. Kasi para hindi ko na hindi naman kami lalabas kasi para ulan. Tapos pagod ako. Yeah. Say hi anak. Baby. Na ano ko pa nalayan, nagdilig na ako ng mga halaman. Yung gagawin ko na lang is dito na part, yung mga orchids hindi ko pa yan nagawa, pero lahat ng halaman nadiligan ko na. Ang bastos ng buko ba, kulot-kulot talaga, kaya namimiss ko talaga yung yung magpapa straight ng buhok, magpapa-relax sa Pilipinas. Namimiss ko talaga yan. Ganito yung mukha ko pag natalaga sa bahay. Kakapo ba, nagtaka ako, sabi ko, natawa ako sa mukha ko, sabi ko, yan hindi pa naligo, tapos nung naligo, same lang po yung mukha. Kasi walang makeup. Sige, gagawa tayo ng kabuang parang ano, yung ramda. What? But it is langga. Yeah, say hi, baby. Nak. Say hi, anak. Sus, ang aming nag-iisang baby man eh. Ay, kiss mama, be. Ha? Kiss mama, be. Ang gwapa naman ay kay nakaligo naman, ay. Yeah. Kiss mama, be. What is that? Ang arte naman. What is that? Oh no! Be careful. Be careful. You hurt yourself. Ha? Be careful, anak. Piyama na kasi malamig din sa loob. Ha? Yeah. Humot. Ay, humot. You make a mess, huh? She's after something. Magagawa, laging natutulala, tuwing lumalapit ka. Na. Ay, si Sophia na lang. Dada, let's prank Sophia, Dada. The one that she was saying, no, come down. Come down. Let's see what's the reaction of Sophia. I want to see her face. Si Sophia na lang, i-prank natin na.
Ikaw din si Sophia na we're doing something. Balls. This is the balls. Agay! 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 Sa mukha. Oh, hurt you, yeah? Sophia! Sophia! No! My savior! My savior! My savior! Ito yung batang mahilig sa, natatawa sa, ano, sa stove. Tignan yan, sa vacuum. Lie down there, nak, lie down, lie down, lie down. Tignan nyo yan, ariat gitu. Ariat. Since maliit pa yan siya, gustong-gusto niya talaga yung ano, natatawa siya. Nakikiliti siguro. No, not in the face. No. Na, pinatanggal siya talaga. Ariat gitu. Udah ariat gitu. Ayan o, decide na ako na ilagay na yung aming Christmas tree. Tignan kong hanggang kailan yung aking powers. Kasi next week wala na tayong time. So ngayon may time tayo at saka meron tayong mood. So gagawin na na. Gusto sana ni Bana pag free day ko siya gagawin para ma-surprise si Sophia. Pero, no, gawin ko na ngayon. Kasi, feel ko. And slowly. Down. Yeah, hang it there. The star. Down. Dada needs to put it on top. Very good. Yay.
Hi mga lalabs. Prepare na ni Dada yung pagkain ni Sophia at the moment. We have Sunday roast pero we're using chicken. Roasted chicken lang yung yung leg. Diyan lang sa turbo para madali. And okay. Dada was finishing my work. Always doing the easy things. Always, not always naman. Sometimes Dada also do my work. Sometimes I do also Dada's work. There. Yes. And I think the baby. Hi. You ready? Ready to eat? Yeah. Here's your fork. Yes. Blow, blow, blow. Blow, Dada, blow. So, ayan. Ito yung dinner ni Sophia. Hala siya! She put this one, she knows kung saan kunin and everything. Ayan. Okay. Yes. Isarado ko muna tong kortina kasi makita tayo sa labas ba? Isarado ko muna. Yes. Kasi makita tayo. Ayan na. Si Sophia. So, Dada will make juice for you? Later. Yeah. Blow, anak. Blow, blow. So, ang kanya is, gustong-gusto niyo talaga yung gravy ng English gravy. Yung besto. Gustong-gusto niya yan. Naubos siya ni Sophia. Tapos kinakain talaga niya yung broccoli. Tsaka mashed potato, pero walang mash ngayon. Siya? Air fried, pero minash ata ni Dada. Oh, ayan. Cut it up daw. Narinig pala ako ay. Ayan. Blow baby, Okay. Blow, blow. Gustong-gusto niya talaga yung gravy. Eto si Sophia, pansin namin pag hindi siya kumakain ng madaming snacks in the morning or during the day, nakakain siya ng madami sa gabi. Ayan. So, yung Christmas tree namin hindi pa tapos. Napagoda na ako. Pagoda na. May nag-comment pala. Hello to... Nakalimutan ko yung name tag. So, hi to Sis Griselda of Isla, Netherlands. Yung mukha ko. Ganun pa din. Buti hindi nagsawa si Bana sa aking mukha, no? Aking pagmumukha. So, about naman sa pagkain ni Sophia, pag hindi siya nagsasnack during the day, she's fine. Kakain siya ng madami. Tapos, pag nabibigyan ko siya ng snacks, hindi na siya kumakain sa gabi. Hindi masyadong madami. Din siya picker na ngayon si Sophia. And, for example, kung hindi siya kakain sa gabi ng dinner, inaano namin sa banana or dessert. Bibigyan namin siya ng pudding. Kahit anong gusto ni Sophia, basta at least kumain siya, binibigay namin. Pero itong food, nakita nyo ata, nakuhanan na yung broccoli at saka yung cauliflower. Wala akong tip. Basta yung sa amin. For example, if Sophia is not eating enough dinner, binibigyan namin siya ng pudding or dessert like chocolate cake, brownie, kahit konting slice lang, or fruits, or yogurt na, yung para sa bata. So, ayan, gutom-gutom siya. Favorite talaga niya is chicken, and then the gravy, tignan niya. Yeah, sit laka. Yum, yum. Yeah. Nililik niya yung finger kasi tinuturuan namin. Ayaw kasi niya yung yung madumi yung mga kamay. Ayaw niya yan. Yeah. Kukuha na yan ng magrereklamo yan. Kukuha yan ng yung tissue or teka, bigyan ko muna kasi magrereklamo to. Tapos pala, isa din na tip, wag yung bigyan muna ng maiinom juice or water kasi si Sophia, pag nabigyan na namin, yun yung una niyang inuuna, tapos hindi na niya kinakain. Hindi na siya kumakain kasi nabusog na. Binibigyan namin, at saka wala din akong
juice. Sabi naman iba na walang juice sa harap o sa lamesa kasi iinom din siya eh. Ano, very simple dinner lang. This is for Bana and gravy. Also for me, Dada, a lot of gravy. I want a lot of gravy. So, ayan. So, very simple cauliflower, broccoli, air-fried potatoes, and then chicken. Yeah. Oh, for Sophia. Nag-iwan kami for Sophia ng gravy. So, let's eat. Syempre, sa akin yung pinakamaliit na chicken. Yeah. It's for Mama, yeah? Okay. Dada's coming. Starting to make the table. Yeah. Enjoy, no? Enjoy pa siya sa kanyang pagkain. Say goodbye, Nak. Bye. Bye. Wipe your hands. Wipe your hands. Yes. Favorite yun na ako ning... Oh, sana may akong naong... Ay, puriyagaba. My face na daw. So, kani ba? Ewan ko anong tawag nito. Yung parang... Ewan ko. Basta ito, paborito ko talaga to. Kinuha ko to. Share to ni Bana. Kinain ko na. Yung mga gusto ko, yung mga lubot. Ang mga ganito. Yung parang abdo ba yan? Kinuha ko to kay Bana. Pati ka Sophia, kinain ko. Sarap. Naon ta. Okay, give it to Dada. Okay. Kumain pa talaga ng gravy. Kahit wala na siya sa mesa, kumakain pa din. Kaya pinapabayaan lang namin ni Bana. Okay. Bibigyan na niya kay Dada kasi tapos na siyang kumain. Nilalagay na niya sa kitchen. Yeah. Here you go, Dada. Kasi hindi niya maabot. Okay na lang din kasi mahulog. Ayan. Start namin, yes? Mama, Yeah? bring the camera. Oo. Wow! Ginawa na siya magkit-kit og buhok. Yeah? Sit down. Sit down. Be careful with your teeth. Sit down there on your chair. Sophia. Sit down. Hey. Go back there on the table. Go back there. Dada, oh. On the table, Sophia. Good. Sit down there. Is it Macy? Ilong, biya. Tignan nyo share ni Sophia. Ito, basta may makain na siyang konti. Ito. Ayan o, yung kanyang dessert. Pia. Here, wash your hands. Come, Mama. Yeah, go to table. Go to Dada. Your fork is there. Fork is there on the table. Come on. Yeah. Sit down. Here. Why? Come give it to Mama. Fork. Please. Please. Wait, anak. Okay? Yeah, Dada, yeah. Ah. Okay. Yum. Is it yum? 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지